Magandang umaga po sa inyo lahat. Kabasanan, mga santos siya kabasanan si kayo. Wala kami Calgary. May anak ko kasi birthday to may kanakang ko kapinsan. Ya tagad Bayang Bang. So sa weather natin is 6 Celsius and lightly rain. Say biyahe me is about 315 kilometers from Sherwood Park to Edmonton hanggang Calgary sa may kapinsang ko si Marisa Roldan. Saan Saturday morning, it's around anong oras na lang? 6:25. So gabayan kami sa pagbiyahe ng Panginoon na mahal na Ama. At saka biyahe po tayo, sama po kayo sa amin. Pupunta po tayo ng Calgary. At may konting kasiyahan doon. At pupunta po kami. At biyahe po kami ngayon. So it's already 6:20, no? 6:25 na ng morning at medyo madilim pa. So samahan nyo kami sa biyahe namin. So okay, Latila, si Aro, mga Aro. At salamat sa mga nanonood sa mga vlog ko. Tapos sa K-Lab bike shop diyan sa Quiapo, sa Iloilo, sa Cavite. Shout out kay Boss Roel, tsaka dun sa asawa niya si Chris, yung Abasaya. And then kay Leo. So shout out. So maraming salamat. So paalis na po kami. Ngayon Ken, nung biyahe tayo Calgary. Biyahe po tayo sa Calgary. Paalis na po kami. At medyo madilim pa. Yan, wala pang katao-tao muna. It's 6:29. 6:29. Dito na kami sa highway Anthony Hendy. 6:36 ng umaga. Medyo madilim pa. Tignan nyo, medyo ulan, light rain lang to hanggang mamaya, hanggang sa pagdating namin sa Calgary. So dito na kami sa Anthony Hendy. Anthony Hendy. Papunta kami ng south. Ang Calgary is nasa south po sa amin, nasa north po kami. So pababa sa Anthony Hendy na po kami. Malapit ito, nasa Lidok na kami. At medyo marami ng sasakyan dito, hindi kagaya kanina. Dito yung airport namin, airport ng Edmonton, papuntang Lidok. Just Polay airport ni. Ito na ini. Ay Nisku ni man ayon, Nisku may industrial. Wala kami din Nisku, industrial. Medyo madilim, mahirap mag-drive ng 110 kilometer. Ng Lidok. So itong Lidok, industrial business. Maraming industrial business dito. Sa Lidok. Isang bayan din ng Alberta. Yan, palabas na ako kami ng Lidok ulit. At ang susunod na bayan ay Red Deer.
So from Sherwood Park hanggang dun sa Calgary is about 315 kilometer. So maybe 3 hours drive. Kumusta kilata namin ya mambabantay. Sarami ng subscribe. Salamat ya balbalog tan saray mambabantay. Mga araw. Yan. Labas na kami ng Lidog. Going to going to ano na kami. Red Deer. Yan Red Deer. Still 110 km per hour. Na kinikilo yung mga buwat-buwat nila. Check muna nila yung dala nila para ma-check yung mga capacity nila kung ilang load nila. Kung sumobra, bawal pong lumabas po sila. Check out yun. Tapos 7 o'clock na ng morning. Madilim talaga kasi yung weather namin is ano ang tawag nito, yung weather yung weather namin is maulan, light rain at sinusundan ko itong truck para hindi ako ito yung safety ko. Walang magaling sa driver, basta defensive driver ka, yun mas okay yun. Pag nagda-drive ka ng ganito, it's 110 km per hour, sinusundan ko to para yung truck, para alam ko yung daan ko. Parang siya yung navigator ko. Yan yung defensive driving. Ang takbo ko 105. So nandito ko sa kanya, yan. Sinusundan ko lang siya para safety ako. May distansya po ako, pwede akong mag-preno agad din kung kasi medyo malakas na ulan. Medyo maganda na yung ulan, lumiwanag na. So medyo may kilak, may alas city manalasot sumula. Susutan tayo balag yatra kay. Okay. Then may left driving, left lane, fast moving. So nalisagad man change lane the slow moving na lamad. Tanilusutan ko may truck ya balag. Okay, then safe. Time check 7:51. Wala kami the Queen Elizabeth Highway. Kaya may Asawanan Kings Talaman, naliwanan ko lang. Medyo randi. Pero hanggat nangyari, iwas ang pires ya driving ya karsada ta medyo madulas. Tayo mala, wala ni pamilya tayo, so dapat safety ka lagi game pagda-drive. Saka trailing na kami, yan. Nasa Red Deer na kami. Nasa Red Deer. Yan. Red Deer. So salamat sa mga nanonood, sa mga nag-subscribe, sa nag-share, at salamat sa inyo lahat. Salamat. Itong mga truck nasa roadside, nagpapahinga mga yan. Kasi baka inaantok siya. Okay. Maliwawala. Sanagkulay
vertical wear na medyo mabagal. Then again, safety check. Okay, change lane. Diwawala. Time check, 8 o'clock. Masanto siya kapusan at si kayo, yamin. Magandang umaga sa lahat sa inyo. Good morning. Si Araw. Papuntang Selvanwick. At magpapahinga muna kami sa junction area, magkakape sa Teams. There sa Ilbal Lake, Ilbal Lake. Kanina yung risky yung kanina nung hindi pa papunta kami dito. So lang kami, mabagal lang yung takbo namin kasi risky, umuulan. So 110 ang kilometer per hour dito. Mamaya kung may makuha kaming maximum ng takbo namin. Wait there. Dito na kami sa may gasoline alley. At magpapahinga muna ng konti. Magkakape muna, almusal. So change lane. Yan, gasoline alley. Gasoline alley kami. Yan 110 yung speed namin, Yan, 110 yung speed namin. Yan, 110. Gasoline alley. At kape muna. Ihi. Risky. Nandito na kami sa gasoline alley. May mga food express dito like Tim Hortons, McDonald's, may motel din dito. A&W. Yan. It's time check 8:15 AM. Gasoline station. Okay. Isang bayan na naman ng Red Deer. So kakain kami ng may Carl's, may motel, may Princess Auto dito, may Staple. Sana yung Teams. Hot Burger. Tabi ng Wendy's. Yung katabi ng Wendy's pala yung sana yung Starbucks. Ayoko ng Starbucks, mas masarap ng Tim Hortons. Okay. Dito kami sa gasoline alley. Namusal tini mga araw. Okay. Almusal magano. Dito tayo dito. Ayan, Tim Hortons. Okay. At pahinga muna kami. Mga araw. Painawa ni man kape kami, almusal. Okay. Ngan tayo. Wala kami Tim Hortons sa Yamana ko ay Girit Wendy's drive-thru. So pili na kami ng almusal namin, doon na kami sa aming sakyan. Tumuulan. Mga tini almusal. Dito kami Tim Hortons.
Dad natin, urad ni. Wala kami, Calgary. Nang kapi tayo. Salamat da pipila yung jedbiakin, mudya kay biyay mi. Salamat ni balag. Yan, drive tour da tanay. Terus drive tour da. Drive tour. So, ang larga kami lamot. Nalis kami lamot, mambiyay. Palabas na kami ulit. Biyahe na naman. Drive na naman. Okay. Tapos na kami nagkape, tsaka nag-almusal, tsaka nag-washroom. Umihi. Yan, may hito dyan. Hito, maraming kainan dito. Tsaka gasoline. Gasoline gali talaga. Okay. Donut meal. Atay, mali ako. Nandito pala yung donut meal. Yan, donut meal. Dahil muna daw kami sa donut meal. Doon tayo pala. Hindi tayo pwede dito. Nasa harapan. Okay, donut meal. Magkano pa yung donut meal dito? So, wadya ka donut meal. Daming donut. Give me the good one. Hanggang po nito ta masakbay ni. So I have my friend here, over here. These are the best donuts Yeah. in town. Yes. Hands down. Ayan, sa Riddle po ito. Donut meal. Ayan. Nasa donut meal. Ayan o. May deer doon sa taas. So, araw, wala ka red deer. Kaya so, famous donut, the red deer donut meal. Ano? So, biyahe kami lang. Uran ni, maya-maya. Salamat to pambabantay lamot. Mga araw. So, wait, Boston Pizza, doon trabaho ko dati, 2013. 3 years sa gitan. 50, then 30 km/h maximum. Alay construction naman katon sa speed ring talaba. Okay, kami la dyan kin man highway highway 2 Queen Elizabeth highway in Queen Elizabeth highway. Wanted lalamot ini uran ni mana mapakan subunor tan mamborbor tayo bulong nagayo labong okay, masami san walay kape mambintol wanted bintol tayo, mambanwit, no mamoran, at pukok na balindong. Yan eh, magsusuran eh. Namimiss ko lang mambintol na kape, tamambanwit na bunor. Okay, mapakanot saya, tambutol. Isang ka mamburbur na bulong-bulong.
ang bilungan ni Jay kin makapal sa lulom. Bali mambanik na lumbayan ay manbanwit. Mambul kaya lumbayar. Ni mamawang ira Jay kin ay ni ano nyo. Mamawang so kin. Mamawang so Canada ni. So, wilayod Canada. Work. Minsan, may basil ay. Atan natin basil Paulad North. Paula Kabida South. Medyo mapapanawa mo yan kinay thriller niya. Ayun, kinla. 110. Salamat manayod Diyos ta katawa nga mata panangnang to so pinasa to ng pantrabaho na darat na abroad ya nanarawi-arawi sa may ng barko na nangnang ko sa salamat agad si kato medyo maksusuran lamot asinggar kami la Calgary siguro mga about 78 kilometers nagunawa man kami la medyo maksusuran gamit sa mga planta, bibinta sila ng mga gamit sa planta. Castria, ayun yung malaking planta doon. Oh. Selsuran. Bilbilungan. Mata dito. Yan, mga planta yan oh. Malakas ang ulan. Time check 9:32 AM Saturday October 23. Medyo manirik kami naman ang betul ng Kapayat rest area Jaso rest area Libreso Manirit siya dala sa nga Pilipinas mambayar kay 5 basta Manirit kami magano Libreso siritan dya ang singa diman Davidson Stepping House. Kaya susuritan mo dyan. Awad dyan kadloob. Siritan.
Ito, anong pangalan mo, bro? Kurt po, Kurt. Si Aro, taga Pangasinan. Oo, taga-Pangasinan po mama ko. Taga Pangasinan yung mama mo? Binmali. Binmalay din ako. Oo, sa Malindong, saan siya? Sa doon? Lakasan mo yung boss mo. Hindi ko maalala yung lugar mismo eh. Basta Binmali siya. Sa malapit sa may Oo, ako Binmali din ako sa Malindong. O ito, nakilala ko dito sa sa istasyon ng yung Crossfield. Crossfield. Libre yung dito. Libre yung tatanggalin ko na. Libre yung yung iyan dito, hindi kagaya sa atin, no. May bayad 5. O si anong pangalan mo ulit? Kurt po, Kurt. O si Kurt pala, dito siya nakatira sa Eldred. So, hanapin mo na lang si Aro. Sige Kurt, salamat sa po. Okay. Ingat po sa biyahe. Kumusta kinanta namin Pangasinan? Kumusta? Kumusta? Kamusta? Kilad, Pangasinan. Pangasinan. Yamin. Masantos siya agaw. Masantos. Agaw. Dahil salamat sa antak salita. Ang tatuwa na yung salit pero dahil salamat Dahil sila ba nga? Okay. Thank you. Salamat Aro Salamat Aro. Okay. Salamat po. Kami na 27 kilometers with Queen Elizabeth Highway. Time check 9:56. Single kami na. Mga nila tawag dyan Ning? Storage. May marks to mga shopping century. Eldred. Ayan Eldred. So dito kami sa Balsac. Yan, Cross Iron. Cross Iron, malaking mall dito sa Alberta. Pangalawa yung West Ed. Mas malaki yata yung West Ed. So meron kaming malaking mall dito sa Edmonton, West Edmonton Mall. Dito Cross Iron. Makapunta tayo dyan. Napasyal tayo. Yan, Cross Iron Mills. Sa Balsac.